Alang kayo? Hindi, ito na. Ano sili ni? Hindi ko lang kunin ipusag mayo. Alang din. Alang din siya. Duhang ba yung sili? Init mo tayo sa baw. Sili nga demonyo, mangka na. Alang. Napay bukog mo pa ako. Bukog. Ang mga bata ni Kuya Tambok. Itong lagi ang mga bata ba? So, kung anong kuhan, isa ka kilo nga. Diyan. Isa kilo o. Ano man yung kaligit ako? Hala. Kami po na inana pang dahil bukog dahil butangan ni mo lutya dahil butangan dahil matong aslom-aslom ba sinigang Sinigang. wala na itangkong babaw itong sa Norbit ang nga sinigang nga gabi na dawot na daan
Kaya kaduyan na po ng dance track ko. Ulan. Ulan. Alam sa kaya tutulong rin makaabang to. Sakto. 650 ako nagamit kwarta. Gangat pa. Sayote. Hmm. Yawan mo ka na. Pumunta siya ng boss ng tata di ay. Hmm? Katulit siya ni Simba. Padungog naman kaya siya ng paggawas na to. Uy, kulat.